Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Infinix Hot 9 Play. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay John Sabsalon, kay Edward De Torres, kay Gian Angeles, kay John Nieze, kay Gael Sunga at kay JC De La Cruz. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So bago tayo mag-start, ito paling specifications ni Infinix Hot 9 Play. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio A25. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 1.8 GHz. Sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. At itong i-game test natin is yung 4GB RAM at 64GB internal storage na variant at expandable naman ang kanyang storage via micro SD card. At sa battery, meron siyang 6,000 mAh non-removable battery. Si Infinix Hot 9 Play pala ay merong game mode. Ayan, nakalagay dyan na improve game experience. So malaking tulong to pag naglalaro kayo dito sa smartphone na to. At naka-on na siya ngayon. Tapos meron tayong game assistant panel. And meron tayong game data, message notification method, game anti-addiction. Ito, malaking tulong to mga ka-J-Vlog. So pwede natin i-limit yung ating paglalaro dito sa smartphone na to. Para syempre hindi naman tayo masobrahan, di ba? At meron tayong advanced settings dito. Ayan siya. So ito yung game mode ni Infinix Hot 9 Play. So slide natin dito sa side para ma-open yung game mode. Ayan, meron tayong monitor dyan for CPU and GPU and mga apps na pwede natin i-open while playing. For example, yan yung browser. O yan, diba? So allow lang. Ayan, napaka-astig ng feature na to nitong Infinix Hot 9 Play. And pwede tayong mag-screenshot, screen record at mag-clear ng memory para mas tumaas ang ating RAM. Pwede rin tayong mag-reject ng incoming calls at i-on ng do not disturb sa messages. Ayan siya. 8 games ang ating itetest. NBA 2K20, Rules of Survival, Mobile Legends, Asphalt 9, NBA 2K Playgrounds, PUBG Mobile, Marvel Super War at Call of Duty Mobile. At ang internet connection natin dito is 4G, mobile data at smart ang ating SIM. Battery test tayo dito sa Infinix Hot 9 Play. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So, ang settings natin ay ito. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high at naka-on ng outlines at shadow. Naka-full download na rin pala ang resources at ang gamit nga nating internet connection is 4G mobile data. Start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 96%. 10 minutes. So yun mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira na lang na 93% sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends dito sa Infinix Hot 9 Play. Next naman is Mobile Legends. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ng outlines at shadow. So titignan natin kung maganda ba ang performance si Infinix Hot 9 Play sa ganitong settings ng ML.
So pagdating dito sa Mobile Legends, kaya naman i-handle ni Infinix Hot 9 Play yung high settings ng larong to. Okay naman yung paglalaro ko dito so far, and naka-experience lang ako ng minor frame drop habang naglalaro. At sobrang na-enjoy ko maglaro ng ML dito kasi napakalaki ng screen niya. Next naman is Rules of Survival. So ito ating settings. Graphics excellent, FPS ultra. Tingnan lang natin kung kaya niya. So pagdating sa Rules of Survival, so far playable din siya dito sa Infinix Hot 9 Play in high settings. Nagulat din ako mga ka-J-Vlog, pero nakaka-experience tayo ng frame drops from time to time. At kung mapansin nyo naman, napakaganda talaga pag sinet natin yung laro sa high settings. Ayan, no? Detalyado talaga yung graphics. Pero yun nga lang, since mababa ang chipset niya, nakaka-experience tayo ng frame drop, pero manageable naman. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng smooth dito, sinasuggest ko sa inyo, babaan nyo na lang yung settings niya sa mas mababa. Next naman is PUBG Mobile. So ito ang ating settings. Graphics balance, tapos frame rate medium. So pagdating sa PUBG Mobile, playable din naman siya dito sa Infinix Hot 9 Play. Nakakalaro naman tayo ng mabuti sa ganitong settings, pero nakaka-experience tayo ng frame drop, lalo na pag meron tayong kalaban. Next naman is Asphalt 9. So ito ang ating settings. Yung visual quality niya naka high quality. Tingnan natin kung playable ba ito sa Infinix Hot 9 Play. So pagdating dito sa Asphalt 9, medyo nahihirapan siyang i-handle yung high quality setting nung larong to. Nung simula, sobrang nagfe-frame drop siya mga ka-J-Vlog kung makikita nyo naman. Pero nung late game naman, nakakalaro naman na tayo ng mabuti dito sa Infinix Hot 9 Play. Kaya sinasuggest ko sa inyo, pag maglalaro kayo ng Asphalt 9 dito, iset nyo na lang siya sa default setting. Next naman is Call of Duty Mobile. So ito ang ating setting. Graphic quality low at frame rate high.
So pagdating dito sa Call of Duty Mobile, playable din siya dito sa Infinix Hot 9 Play and nakaka-experience tayo ng minor frame drop pero manageable naman. So next naman na lalaruin natin is NBA 2K Playgrounds. So pagdating dito sa NBA 2K Playgrounds, nakakalaro naman din tayo dito sa Infinix Hot 9 Play. Pero kung mapapansin nyo, medyo slow movement yung player minsan. Next naman is NBA 2K20. So ito ang ating settings. Set muna natin siya sa high. Tingnan natin kung kaya niya. So nakaset na siya sa high. So kung mapapansin nyo mga ka-J-Vlog, medyo nahihirapan si Infinix Hot 9 Play i-handle yung high settings ng NBA 2K20. Slow movement yung mga players, pero yan o, kung mapapansin nyo naman. Hindi siya ganun ka-playable. Kaya ang gagawin natin, isa-set natin siya sa medium settings. Tingnan natin kung may pinagkaiba ba. Okay, nakaset na siya sa medium settings. So ayan mga ka-J-Vlog, kung mapapansin nyo, napakaganda na nung paglalaro natin ng NBA 2K20 dito sa Infinix Hot 9 Play. Ayan. Okay na rin yung movement ng mga players. Smooth na rin siya. So pagdating sa NBA 2K20, medyo nahihirapan siyang i-handle yung high settings ng larong to. Kung mapapansin nyo naman kanina, slow movement yung mga players. Pero nung sinet natin siya sa medium settings, gumanda na yung paglalaro natin mga ka-J-Vlog at okay na yung movement ng mga players and smooth naman na siya. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang NBA 2K20 dito sa Infinix Hot 9 Play. Ang pinaka-max na kaya niya is medium settings. Next naman is Marvel Super War. So ito ang ating settings. Battle graphics very high. System graphics high lang ang pinakakaya niya. HD mode high. At walang high frame rate mode dito.
So pagdating sa Marvel Super War, playable din siya dito sa Infinix Hot 9 Play in high settings. And so far habang naglalaro, naka-experience lang naman ako ng minor frame drop pero manageable naman. So mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Infinix Hot 9 Play. Na-handle niya naman lahat yung mga tinest kong games. At yung ibang games, playable pa sa high settings pero nakaka-experience tayo ng mga frame drops habang naglalaro. Kaya sinasuggest ko sa inyo mga ka-J-Vlog, kung gusto nyo maglaro dito sa Infinix Hot 9 Play, iset nyo na lang siya sa medium or sa low settings para mas maging smooth pa yung inyong paglalaro. Ayun din yung nagulat ako dito sa Infinix Hot 9 Play, kahit na medyo outdated na yung processor neto. Yun nga, na-handle niya naman yung mga tinest kong games. Siguro malaking factor din dyan yung mataas na RAM at internal storage niya. Meron na kasi itong 4GB RAM at 64GB internal storage. So medyo malaki naman yung storage niya para makalagay kayo ng maraming games dito. At yung isa pang dahilan kung bakit na-enjoy ko maglaro dito, dahil napakalaki ng screen size nito mga ka-J-Vlog. Biruin nyo yun, 6.8 inches ng screen niya. Sobrang ganda ng viewing experience nyo dito at malaki yung space nyo pag naglalaro. Tapos dinagdagan pa siya ng malaking battery capacity na 6,000 mAh. Kaya makunat din yung battery na itong si Infinix Hot 9 Play. So yun mga ka-J-Vlog, kung naghanap kayo ng sobrang murang smartphone ngayon 2020 na merong mataas na RAM at internal storage at okay din naman pang gaming, consider nyo na itong si Infinix Hot 9 Play. Siguradong sulit ang pera nyo dito.